Hindi na daw siya. Happy birthday! Happy birthday to Ay, ang ganda! Lexi, tara dito. Gawa ganyan siya kahapon. Pumunta pa siya sa gitna ng TV. Ano sinabi mo kay Shanshan? Breakfast pa. Anong gagawa ko sa charcuterie ba? Come here. Give mo yung kay May. Pwede na ilagay kayo. Baby ko. Go. Go. Ay, baka magtapos na lang. Hindi ko na alam na. Sino gusto mo itlog? Siyempre, pagkainan, mamumula ka na ganyan. Lexi? Dito ka na kayo. Sabi ka Thank you so much, Kai. Ito yung entertainer of the group, Char. Ate! And of course, Bibi Long. Nauna na siya kumain. Busy na, girl. Birthday to you. Happy birthday to you. Thank you. Blow. Blow.